bumili po kami ng prepaid Wifi at sinubukan po namin mag-register ng UnliFam 999. Ito po yung Unli data for 1 month na unlimited po. Kadalasan po, 3 to 5 gadgets pong ginagamit namin ng sabay-sabay. Tulad po ngayon, meron po kaming 5 gadgets. 1, 2, 3, 4, 5 gadgets pong ginamit namin. Sabay-sabay po nakaplay ang mga videos sa YouTube. Sa loob po ng isang buwan ay satisfied naman po kami ang aming internet connection. Unlimited naman po talaga ang naging connection sa UnliFam 999. Wala naman pong restriction at wala naman pong data capping. Narito po ang mga ibang reviews.